Guys, pababa na tayo. As you can see guys, oh, grabe yung taas pala dito guys. Yan. Wow, nature na nature guys, sa totoo lang. Sobrang ganda. Yan guys, for the views. Ito yung BOLINAO Falls 1 guys. Ewan ko, may bayad siguro. Guys, morning.
Ito guys, itong BOLINAO Falls 2, saktong-sakto sa mga bata, yung mga maliliit na bata. As you can see guys, saktong-sakto lang yung kanyang lalim. So itong agos na to, yun yung nahuhulog papunta doon. Bakit ito palusur yung mga yan? So guys, ito yung falls number 3. Yan, dadahan-dahanin ko lang yung pag-video. So basically, maluwang yung kanyang swimming area at malalim. Yan guys. Yan. So one more time guys, for the views, BOLINAO Falls. Ito yung mga cottages nila. Yan, pwede kayong mag-rent at magdala ng mga pagkain habang nagsiswimming. Ayan guys. Okay. Yan, bahala na kayo kung anong mas gusto nyo. Anyway, magkakarating lang naman, magkakalapit yung area. So, no worries naman. Pwede yung puntahan lahat.
yung mga falls. Yung falls 1, falls 2, and falls 3. So, ito yung falls number 3. So guys, hanggang dito na lang. So, until next time ulit. God bless and thank you.